again, Jeany, and welcome back to my channel. So, as you can see sa akong face, I just did a light makeup, my eyelashes, and okay, nag-wonder mo nga nung wala ko'y kilay. It is because magbuhat ang kilay karon. Ang product day nga ginamit or gigamit pod sa tanan is kini siya. Blackening shampoo. Hair blackening shampoo ni siya, guys. It's worth 6 pesos kapin. Nato siya point, pero okay ba sa point? 6 to 7 nga na. Pero na, mapalit na siya ninyo sa grocery. Okay? Very, very affordable. If you guys are interested to watch this video, so keep on watching. So let's proceed to the ingredients or the mixture. So let's proceed. So mix powder with water in a container. So if namoy nga ni guys, mas maayo. And if nakita lang mo mga container ninyo ano or anything. Tingnan lang siya ang process. Mixed it very, very well. It's a bad idea. Dapat dahil jud gamay ra ang tubig ibutang kay gamay ra mo pod ang sulod sa sachet. Ang color din niya, guys, is color green. Green siya. I'm going to fix my hair. A moment. So after fixing your hair, let's going to conceal first our kilay. I'm using the concealer from eBay. Okay, mag-concealer sa top para sa atong kilay ma-perfect. Para dili na ta mahasol unya inigbutang sa ato ang DIY blackening shampoo pang henna, okay? I know, guys, nga kaning trabaho is kinahagawan dyan ni siya. So, pagpalit na ko sa blackening shampoo, ano siya patabad nga ni. So, guys, wish me luck. Okay, wish me luck. Before anything else, guys, every product na ibutang sa mong face, you have to test it first.
Ug allergy ba mo anang product or unsa. Okay, okay, okay. Let's just wait kung let us just wait guys. Wato na to kung maka-feel ba ko something. Ako na ma-take down, no? Okay na siya sa akong skin. So, let's proceed. So far, okay siya. If magbutang gani mong inganay sa inyong kilay, dapat gentle lang. Kaya para ug hard kayo kamoy nga na, basig mo kampat siya. Okay? So kapoy na ko siya gibalik-balikan o apply para mas mura siya mo black siya mayo. Ani nga part is light lang natin yung dapat mo take time jud ta sa usa para di ta mo maka-feel og regret after na to ani nga hitabuan eh. So, always check mga people if pantay na ba mo ang kilay or napay kuwang, okay? But for me, I think okay na siya. For me, okay na akong kilay. Ngayon na siya. So, I will leave this about 5 to 15 minutes. So, direction ani is 15 minutes. Leave it with 54 here. Leave it for 15 minutes. So, guys, I'll be back. Okay guys, I did brush ani nga area kay para di kayo siya maingon og itom. Kailangan siya tanawon og itom guys.
Okay? We're back, guys. So far, nice ang outfit. So, nice ang output, guys. Naligo na lang po ko para fresh tanawon. Wash na akong face. And then, I just did pulbos, lip tint, lipstick, cheek, and then my lashes, and muna siya. This is our final look sa atong kilay. Nabantayan na ako. Mura siya mas baga pa ang left side na ay sa kani. And then, I don't think so if okay na ba siya. Pero, but for me, it's really okay na. Nakanana lang ko mga people, no? Nakanaw. Kani di ay nga kilay look nga gusto nimo ma-achieve. Pwede ni siya sa mga, like, nagplan mo to have a vacation sa beach. Okay? So, para no need na ang kanang waterproof nga pangkilay nimo. So, nga nila ang buhata. Kaya bisan pag unsaon yung paglugod-lugod ng imong kilay, video na siya makuha. Sorry sa ako background kay kanang banha. Okay. So, I hope sad guys nga mawa na ng COVID-19 and please pray, please continue praying na mawala na niya na mas safe na ang It's not a game, it's a rich thing. guys, manatas ito ang diri na nag-end ito ang video. A few moments later. Okay guys, muna na siya, nag-end itong video guys. So thank you for watching my video. I hope guys nga nakatablong ni ninyo. Okay. So mga wala pa nakasubscribe sa akin channel, please don't forget to subscribe to my channel and please click the notification bell below para ma-notify mo sa mga videos nga akong i-upload. And then, bye-bye!